guys, oh. Nissan Almera Palyado. Yan, oh, nanginginig ang makina. So ang gagawin to guys, kasi medyo mahirap tong tatanggalin ng mga ignition coil, gagamitin natin ng scanner para sa power balance, para maganda at accurate. Okay guys, ito sa piston number 1 mo tayo. Number 1. So parang walang nagbago guys sa number 1. Yan, oh. Reset natin ulit. Yan. Sa number 2. Yan guys, yan, oh. Yan, nagbabago sa number 2. Grabe, oh. Yan, oh. Grabe yung pahinginig. So reset natin. Yan, okay na siya. Sa piston number 3. Yan, may ano siya, may response. So ano, reset natin. Okay, so number 4. Yan, sobrang inig. Yan guys, oh. Combustion. Yan, reset. Yun. So number 1 ulit. Parang walang nangyari. So number 1 piston, reset. Number 2. Yan, oh. Okay, number 2 piston, reset. So ito guys, ang posibleng problema nito, spark plug or ignition coil. So pero ang ano dito, mag-ano muna tayo sa ano, sa spark plug. Tapos yung ignition coil sa number 1, ilipat natin sa number 4. Isuswap natin para mabilis mapalitan. Yan guys. Yan. Okay. Back na tayo, back. Kasi wala rin tong ano, fuel injection, no monitoring. Okay. Bakit siya? Cooling fan. Alright. No DTC din siya guys. No fault codes. So yan. So na, simulan na. Gagawin ko dito is tatanggalin ko muna itong intake manifold. Ito, tatanggalin ko muna. Sige guys, update ko lang kayo. Thank you.